kandidata sa grupo o guide na may isa-isa tabo. Kakalim mo ay katawan ko asiko. Galbek ka na izan kau, marangitik ang bobontala. O guide na amay kumiyaw bayaks ka na. Tongan ay kapkalmikan. Inoto ading karakan pun diritso o kababayan akong ka. Mamboan takadi kasosak nonap kababayan aska. Kau buka paro na dikos ka pagaunotan sa gianana. Rongka na kagiyapan ng gilaan na. Karalangitan karakam niyak damaks ka igira. Dragang sobol ayo ka akna sa katawa babay na izanop hasinos ka. Gira alagaan ako agiotoa isa babay ayaman na kabayit na nataro. Ong kasomag dabdam karak na. Inoto ading karakan pun diritso o kababayan akong ka. Mamboan takadi kasosak nonap kababayan aska. Kau buka paro na dikos ka pagaunotan sa gianana. Gopong ka na kagiyapan ng gilaan na. Kararangitan karangan. Kababayan akong ka. Mamboan takadi kasosak nonap kababayan aska. Kau mo kaparo na dikos ka pagaunotan sa gianana. Gopong ka na kagiyapan na